Ayon sa taunang survey na isinasagawa ng international travel websites at magazines, nasa Pilipinas ang ilan sa mga pinakamagagandang isla sa buong mundo. Nangunguna lagi dyan ang binansagang last frontier, ang Palawan. Sa ganda ng mga tanawin at linis ng karagatan dito, walang kaduda-duda. It's everyone's dream travel destination. Isa sa mga pinakadinarayong lugar ng mga turista sa Palawan ay ang Coron. Pagdating kasi sa natural at nakakamanghang ganda ng kalikasan, iisipin mong kakambal ito ng El Nido. Mula sa gateway nitong Busuanga Airport, ay less than 1 hour lang ang biyahe papunta sa Coron Town proper. Dito ay pwede ka nang makapag-book ng kahit na anong tour package ang gusto mo. Tulad ng El Nido ay kasama na din sa babayaran ang napakasarap na lunch buffet. Pero dito sa Coron, pagdating sa island tours options ay mas madami ang pagpipilian. Categorized ang tour packages dito. Mula sa best, hanggang sa best of the best islands, depende sa budget at haba ng bakasyon mo. Ilan sa mga hindi mo dapat ma-miss ay ang world-famous Kayangan Lake, at ang makasaysayang sunken Japanese wreck na ito. Exciting! Subalit hindi lang ang wonderful islands na ito ang pwedeng i-explore. Dahil pagkatapos, it's time to witness the breathtaking view of Coron mula sa tuktok ng Mount Tapias. No worries! Dahil hindi mo kailangan maging mountaineer para marating ito. Tibay lang ng tuhod ang kailangan para sa pagdadaanan mong 724 steps na hagdanan. $15 to 20 minutes away naman sakay ng tricycle ay ma-experience ang incredibly relaxing Maquinit Hot Springs. At kung may extra time pa, ay pak na pak din ang side trip sa kalapit na isla ng Busuanga, kung saan naroon ang tourist attraction na magdadala sa iyo sa Africa. Ang Calauit Safari Park. Imported dahil ang mga main attraction dito ay galing mismo sa bansang Kenya sa Africa, tulad ng zebra, at giraffe with close encounter pa.
Tunay ngang sa dami ng mga pwedeng gawin at makita sa islang ito, ay masasabi mong Coron is worth the experience. Nag-enjoy ba kayo? Feel free to explore this channel. Here's another one. And for more informative and entertaining videos, subscribe here. Thank you so much for watching.